tayo po ay magpatuloy sa atin pong pag-aaral. Ang atin pong iglesia, mga kapatid, ay pinagkatiwalaan ng atin pong Panginoon sa huling mga araw. Mamaya, mayroon pong video na atin pong ipapalabas na mula po sa General Conference na ito po'y hindi tayo lumalayo sa atin pong ginagawa. Mula po sa ating Presidente, Ted Wilson, ito po ay latest na kanila pong ginawa para sa aton mga kaigsuunan nga naa sa Mindanao o din sa Luzon nga nakasabot o sinibuano nga pinulungan para kini kanatong tanan. Usa kini kapahibalo nga kitang tanan mangandam kay hapit na ang panahon sa pagbalik sa atong manluluwas. Bulahan ang mga tao, bulahan ang iyang iglesia nga nagasunod sa iyang tulumanon. Ug ato usab pasalamatan ang atong mga kahigalaan nga naa sa Cebu sa uluhan nga nagauna ni ini nga federasyon si Brother Ronald Compuesto maayong hapon igzon. Ang atin pong gawain dito sa Media Ministry mga kapatid. Ito po ay ating ginagampanan na mayroon pong katapatan sa paglilingkod. Kaya ang obligasyon ng ating pong iglesia, sa huling panahon ay magdadala tayo ng pabalita sa buong mundo. Ito rin ang pabalita mula sa General Conference down to the local church. Ang ating pong iglesia ay dapat makita ang ganitong klaseng karakter. At alam po natin ang aklat po ng Hebreo, na ito po ay mayroon siyang tinutuklas at tinutukoy tungkol sa kapahingahan na ito po ay usaping makalangit. Pero bago makarating doon ang kanya pong mga lingkod, ang kanya pong mga anak, ang kanyang piniling bayan, ang kanyang iglesia sa espiritual na kapanahunan, sa espiritual na kalagayan, tayo po ay naging angkop at akma sa atin pong ginagawa. So hindi po tayo lumalayo mga kapatid. So ang tatlong bagay na ito ay atin pong pagkatandaan sa atin pong eklisya. Resemble, reflect and reveal. Itong tatlong bagay na ito, ito yung dapat makita ng ating Panginoon sa kanyang eklisya sa huling panahon. Sapagkat ito po ang sinimulan. Na mula pa noon, ang kabilin kabilinbilinan ng ating Panginoon sa kanya pong iglesia na dapat po tayong maging mapagmasid. At ang obligasyon ng mga leader, mga membro at namumuno sa atin pong iglesia, atin po yang matalakay mamaya, ay mayroon po silang tungkulin kung ano ang kanilang gagampanan at ano ang kanila pong gagawin habang tayo ay naghihintay sa atin pong Panginoon. Resemble, reflect, and reveal. Sa ganito pong klasing pag-aaral, kapatid, ang kanyang iglesia dapat makita ang karakter ng atin pong Panginoon. Ito po ang kanyang isinisigaw noon pa maging sa lumang tipan. Kaya sa pamamagitan ng pagsigaw, sa pamamagitan ng karakter na ipinakita ng bayan ng Diyos, kahit hindi ka na mga ngaral, basta't makita sa karakter natin ang buhay ng ating Panginoon, sapat na para tayo ay nakapangaral at nakapaghatid ng pabalita sa buong sanglibutan. Napakabuti ng Panginoon, mga kapatid, sapagkat hindi tayo lumalayo sa atin pong ginagawa bilang inatasan ng atin pong Panginoon sa huling mga araw. Ang Seventh-day Adventist Church, ito po ay magbibigay ng liwanag dito sa sanglibutang balut ng kasalanan at kadiliman. Kaya yung atin pong ginagawa, atin pong isinusunod at inaakma ang nasusulat sa banal na kasulatan. Kaya hindi po tayo lumalayo kung ano yung nasusulat doon lamang tayo. At mayroon po tayong mga itinadagdag na ito po ay komentare sa pamamagitan ng atin pong manunulat na si Mrs. White. Na mula noon ay kanilang isinisigaw, lalo tigit sa kanya pong mga sulat, sa great controversy, sa selected messages, desire of ages, naryan po lahat ang tungkulin ng Eklesya ng Panginoon sa huling panahon. Kaya wag po tayong mag wag po tayong mag ng panahon para po sa ating ginagawa. Kaya po ang atin pong tema, don't waste your time para po sa gawain ng atin pong iglesia. Ang atin pong iglesia, mga kapatid, nakikilala sapagkat nasa atin lamang ang pagsunod sa moral law o kautusan ng atin pong Panginoon. Kaya natin siya isinasaayos na hindi tayo basta-basta tatalon sa iba na mga talata hanggat hindi natin nariripaso ng gusto ang isang talata na ito po ay inihahatid sa atin ng atin pong Panginoong Diyos. Kaya napakalaki ng obligasyon ng atin pong iglesia sapagkat itinutok dito sa pang-apat na utos ang itong tinatawag na lesser light. Yun pong lesser, maliit yan, pero ang layo ng narating. Ibig sabihin, bahagi ng sampung utos, bahagi siya ng sabatismus na atin pong pinag-aaralan ang pangingilin ng araw ng Zabang. Nasa timbangan tayo mga kapatid. Timbangan ng Panginoon at nasa hukuman ng Panginoon. Sa atin pong kapanahunan, tinatawagan tayo patuloy sapagkat yung pangako na yan, hindi na ho yan magbabago. At ang pangako ng Panginoon, dapat ang kanyang bayan ay makakapasok doon sa kapahinangahan na pang na ito po ay usapin ng makalangit. Espesyal ang bayan ng Diyos sapagkat ang kanyang batas ay espesyal para po sa kanya. Na ito mismo ay isinulat ng kanyang mismong daliri. Pero tandaan po nating mabuti kung gaano kaganda ang takbo ng iglesya ng ating Panginoon sa huling mga araw, ang subukan at ang counterfeit nito ay nariyan din sa ating tabi. Kaya mamaya makita natin kung gaano kahalaga ang atin pong ginagawang tungkulin dito po sa ating iglesia. Mayroon pong mga habilin ang atin pong presidente sa atin pong general conference na sa spiritual warfare at ang misyon ng kanyang eklesia, kailangan hindi tayo magbabago sapagkat mayroon mang magbago sa kautusan ng Diyos at sa panggoberno ng Diyos, alam na natin kung sino ang may gawa at kung sino ang may akda nito. Kaya kailangan po natin ng lookout. Ang trabaho ng lookout, kapatid, sa may mga katungkulan sa eklesia, ay ipagtanggol ang atin pong iglesia. Saan ipagtatanggol? Doon po sa panglingla ng kaaway ng Diyos na pumapasok dito sa loob ng atin pong iglesia. Kaya Church of the Lookout, sapagkat kailangan natin titingnan mabuti kung ano ang nagiging galaw ng atin pong iglesia sa huling panahon. Ito ba ay naging sang ayon sa panuntunan ng atin pong Panginoon. At napaka malaking kahalagahan ang ginagampanan po natin mga kapatid. Sapagkat sa bawat punta ng iba't ibang mga kapatid dito sa loob ng ating iglesia ay atin pong nabahagian tungkol sa paghahanda sa pagbabalik ng atin pong Panginoon. Kung ikaw po ay look out, kung ikaw ay tagabantay sa atin pong iglesia, bilang may katungkulan sa atin pong eglasya. Kung ikaw po ay patulog-tulog, kung ako po ay patulog-tulog, marahil makakapasok ang kaaway ng Diyos. Sa papaanong paraan, mga kapatid, kaya ang propesya ng Panginoon, lagi po niya yung ibinibigay. Reminders lahat sa atin. Refreshment lahat sa atin na kailangan ang ating eklesia ay huwag mapatulog-tulog sa kanyang gawain na inaatang po sa atin. So, ganon po ang tungkulin natin bilang mga lingkod ng ating Panginoon. Kung ikaw po, gwardya, mga kabatid, hindi po kailangan na ipikit mo ang iyong mga mata sapagkat ang pong binabantayan, yan po ay kayamanan ng atin pong Panginoon. Kaya e marami pong nagtatalo sa mga bagay na ito. Na bakit ang atin pong dinaminasyon, hanggang ngayon, sa conference, sa atin pong Asia Pacific Division, sa atin pong mga misyon, tuwing Sabado, hindi ho nawawala ng gwardya yan. Ganon din dyan sa atin. Hindi nawawala ng gwardya. Ano po ang ibig sabihin yan, kapatid? Hindi pwedeng tanggalan ng tagabantay ang bayan ng Diyos sapagkat kailangan ng bayan ng Diyos ang look out. Kaya minsan maraming nakakapasok dito ng mga reforme sa ating iglesia. Kaya kailangan huwag patulog-tulog ang atin pong tagabantay. Yung look out natin, kapatid, importante yan. Minsan nadadaya tayo ng kaaway ng Diyos. Dahil ipinipikit natin ang ating mata sa katotohanan, kahit katotohanan yan, pag yan ay pinikitan natin, mawawala yan sa atin sapagkat yan ay maagaw ng kaaway ng Diyos. Mahirap kapatid kapag mahimbing ka sa tulog. Hindi mo na alam kung sino ang papasok, kung sino ang lalabas. Sapagkat ipinipikit natin minsan ang ating mga mata bilang mga leader ng eklasya na hindi natin alam kung ano na ang nangyari sa bayan ng Diyos. Ito ang mensahe, kapatid, ng aklat ng Hebreo, dang da tungkulin ng Iglesia, huwag tayong tumigil sa pagmamasid, lalo tigit ang atin pong doktrina na atin pong pinanghahawakan. Kaya ang sabi po ng aklat ng Mateo, huwag natin ibigay sa mga aso, ang banal na salita ng ating Panginoon. Ikong e patulog-tulog po tayo. Lalo tigit dito po sa pagpasok ng atin pong katunggali na nasa loob na ng ating iglesia, Marahil marami po ang madadala. Yan po ang isinisigaw ni Ted Wilson, maraming mga pamamaraan at bukas ng madaling araw kapatid, ibibigay natin ang buong video na yan sapagkat maraming mga pumasok ngayon sa dinaminasyon na ito, dala-dala ang iba't ibang estratehiya upang iligaw ang bayan ng Diyos. Kaya si San Pablo ay patuloy na sumisigaw na huwag natin ibigay ang katotohanan sa hindi anak ng Diyos. At sa aklat ng Hebreo, sa mga Hudyo, laging isinisigaw yan kapatid na huwag magtulog-tulog ang mga lookout out sa ating eklesia sapagkat nakasalalay sa kanilang mga kamay sa mga lookout na ito ang kaligtasan kung sino ang nariyan sa loob. Minamahal, mga minamahal na mga kapatid, atin pong pakatandaan. Kahit gaano mo katapang, kahit gaano mo katakutan nabantay ka. Kahit ikaw ay pitbull, kinakatakutan sa Amerika yan, yung aso na yan. Pero kung nahimbing naman ang tulog mo, mababaliwala din ang iyong pagiging matapang. Kahit gaano mo katapang sa pananampalataya, kahit gaano mo katapang sa paglilingkod, kung hindi mo ginamit ang talas ng iyong pag-iisip sa katotohanan, mababaliwala yan, kapatid. Hindi yan ang hinahanap ng atin pong Panginoon. Kaya ang kaaway ay nakakapasok. Bakit naging mahina ang ating pundasyon dahil tayo'y nagpikit sa ating mga mata sa katotohanan na pinapasok sa atin pong iglesia. Mag-ingat, kaya ito ang kabilin-bilinan ng atin pong Panginoon. At ang ating pong presidente sa buong sanglibutang panreliyon ng Seventh-day Adventist, mayroon siyang mga urgent message para sa iklesyang ito, na itong ating iglesia kailangan magmasid sa panahon at nangyayari kung ano na ang kalagayan ng sanglibutan kasalukuyan. Mga kaibigan, mga minamahal po naming mga kapatid, ang atin pong iglesia ay banal. Ang atin pong ginagawa ay banal. Kaya sa pagsamba natin ng tunay na araw na ibinigay ng Diyos, yan po ay kabanalan sa Diyos. Na kailanman, hindi na ito magbabago ang pangakong ito ng atin pong Panginoon. Medyo malabo lang siya kapatid. Dito po sa sulat ni Mrs. White na Heavenly Places. Medyo malabo lang siya the more behold Christ, talk to His merits and tell of His power, the more fully we shall reflect His image in our own characters and less we shall submit our minds and affection to the paralyzing influences of the world. The more our minds dwell upon Jesus, the less they will envelop in the fog of doubt. And the more easily we shall lay our trials, all our burdens, upon the burden of bearer. Medyo malabo lang siya jan, pero ipapalinaw natin yan bukas. Kung ano ang naging hangarin ng ating Panginoon sa kanyang iglesia, kailangan makita na mag-reflect tayo sa labas, sa papaanong paraan. true the character of Jesus Christ. And by the grace of the Lord, tayong lahat ay magagampanan natin ito sa pamamagitan lamang ng ating ginagawa dito sa loob ng ating iglesia. Mga kaibigan po namin, mga minamahal, na mga kapatid, ang pagkakaisa natin sa gawain, yan po ay atas ng Panginoon. More power, more prayer. Kailangan magkaisa tayo sa panalangin na yan. Sapagkat kung tulog-tulugan natin ang mga gawain na ito, mababaliwala ang atin pong pagtitiis. Be on your guard. Stand firm in the faith. Be courageous Be strong. Do everything in love. Kailangan natin yan. So, naman po yan. Kailangan natin itong pagmasdang mabuti. Ang sulat ni San Pablo, hindi po yan magkukulang para po sa paghahanda ng mga anak ng Diyos. Kaya si San Pablo, kapatid, lagi niyang nire-remind ang Episo, ang Ismerna, lagi niyang nire-remind diyan sa mga sulat na ito na dapat ang kanyang iglesia mananatili sa pananampalataya, mananatili sa paniniwala at kailangang lumago. Huwag patulog-tulog ang atin pong mga tungkulin na ito ay dapat nating isawalat sa atin pong iglesia. Hello, friends. Today we will be considering the most incredible life changing event ever the second coming of Jesus Christ. This is the culmination of all the hopes of believers down through the millennia. In describing that glorious event, the prophet Isaiah wrote, And it will be said in that day, Behold, this is our God. We have waited for him, and he will save us. This is the Lord. We have waited for him. We will be glad and rejoice in his salvation. In Psalm 50, verse 3, we read Our God shall come and shall not keep silent. A fire shall devour before him, and it shall be very tempestuous all around him. While on earth, Jesus told his disciples, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. He repeats this promise with urgency in Revelation 22, saying in verse 7, Behold, I am coming quickly. Blessed is he who keeps the words of the prophecy of this book. Verse 12. And behold, I am coming quickly, and my reward is with me to give to everyone according to his work. And then, thirdly, in verse 20, surely I am coming quickly. So thank you very much po, mga kapatid. Ang panawagan po ng ating Presidente, pinutol ko lang po yan. Bukas po ng umaga, buo po yan. Sapagkat ang kanya pong panawagan sa kanya pong eklasya, ay sulim ni po yan, mga kapatid, na tayong lahat laging magmamasid kung ano ang kalagayan ng atin pong sanglibutan. At lagi tayong nakatutok doon po sa aklat ng Revelation, lalo tigit sa propesiya ng atin pong Panginoon, na ang bawat isa sa atin ay laging magmasid kung ano ang kalagayan natin ngayon. Nagpapatunay sa ating lahat mga kapatid na nalalapit na ang pagdating ng atin pong Panginoon kahit sa Amerika na nawagan siya sa lahat maging sa buong mundo. Ito po ay urgent message from the President of General Conference. Down to the local church, dang lahat ng ating mga kapatiran sa buong mundo ay dapat nating pagtuunan ng pansin ang atin pong kalagayan bilang isang piniling eklesia ng atin pong Panginoon. At lagi tayong nakatutok sa pangyayari at sa propesya na yan na nangyari sa atin pong kapanahunan. Sapagkat ito po ang maghahatid sa atin kung paano tayo magtumibay sa atin pong pananampalataya at paglilingkod po natin sa atin pong mahal na Diyos. So ito po ang ating dalangin sa pangalan ng atin pong Panginoong Jesus. Amen.